Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Wala, ingay lang. Hi naman, hello sa'yo, kuya, ate, kute. Na hanggang ngayon ay grabe naman yung suot mo, B. Grabe naman, napakaigsi. O, tapos mamaya magugulat ka. Uy, kuya, wag mo nga ako tignan, binubusuhan mo ko. Ang bastos-bastos mo. Eh, ikaw naman kasi. Kaya mo na, pagbigyan mo na, mainit eh. It's a happy Tuesday. Yes, I'm back. Ako pa rin to. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. Your daldalerang atleta DJ Mara Tony para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip, Trip lang. Trip natin today, manggalaiti ng mga nagtitinda sa Divisoria. Okay, kumusta kayo dyan? Actually, kanina bumisita ako sa Divisoria. Nakakatawa kasi ang ingay. May mga narinig ka doon sa kabilang kanta. Mama, bili mo ako noon. Papa, bili mo ako noon. Doon naman sa kabilang side, may mga nag-iingay din. Sasabihin, suki, bili ka na. Suki, tinan mo, ang ganda mo naman. Bumili ka na, hindi ka bibili, pangit ka. May mga ganun. Anyway, ako pong inyong makakasama maghapon, 3 to 6 p.m. para sa programang Love Trip. At una sa lahat, syempre bago ko makalimutan, gusto ko munang i-shout out si Kuya Brian na talaga naman napakabilis ng biyahe magmula Divisoria papunta dito sa MBC. Actually kanina, galing nga kami sa Divisoria at kami nag-campaign. Etong si Kuya, pagkasakay ko ng kotse, yun, tamang-tama, naka 90.7. Hello sa'yo, Kuya Brian. Maganda yan. Isabi mo dyan sa susunod mong pasahero, pakilakasan yung volume ng radyo, ipalaw na rin si Maratoni. Anyway, sa lahat ng mga naiinitan, sa lahat ng mga nauuhaw, sa lahat ng mga hindi pa nakakakain ng pananghalian, ay sige, sasamahan kita. Ikaw pa ba? Lakas-lakas mo sa akin, ako lang naman mahina sa'yo. Pero syempre, bago ang lahat, eto na naman tayo sa ating breathing exercise. Hinga-hinga muna ng konti, lalo na sa mga tao dyan sa Divisoria. Alam kong kanina ka pa daldal dyan, tas wala namang bumibili sa'yo. Magpakita ka kasi ng kokomelo. Charot lang. Sige na, breathe in. Okay, breathe in. Breathe out. Ilabas mo lahat ng mga masasama mong hininga dyan. Breathe in. Breathe out. Ilabas mo lahat ng sama ng loob mo sa kanya. Last na, breathe in. Breathe out. Yan, na-relax ka ba? Siya, sige. Tuloy-tuloy mong iyong relax ngayong hapon habang nakikinig ng Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's